guys! Welcome back to my channel. So for today's video, share ko sa inyo paano gumawa ng BIR inventory. So, dahil malapit na naman ang next year, tayong mga business owners is kailangan natin masabit ng inventory. So before, wala akong idea about inventory kasi parang hindi naman siya required at saka hindi din ako nagsasabit ng inventory. So, just last year lang, nag-start ako ng inventory para sa BIR. Kasi sabi nila, is required daw yun at saka kailangan. Kasi pag hindi ka nagsabit, is merong penalty. So, ayaw natin magkaroon ng penalty. So, kailangan magsabit tayo ng inventory. So, first, itatakal ko muna sa video. At saka, sa next part ng video is, ipapakita ko sa inyo kung ano ang dapat gawin sa paggawa ng inventory. So, first, gumawa na ako ng draft. Ang inventory na sinasubmit sa BIR is Inventory Annex A at saka yung Annex D. So, dalawa siya. So, yung first na gagawin mo talaga is yung Annex A, which is yung ito. Ayan. Kita ba? Tcharam! Ayan. Yung mga list of details. So, may mga certain parts ng Annex D na kailangan mong i-delete. Kailangan mong tanggalin kasi ito yung final. So, bago ko to isinubmit, sa BIR is pina-check ko muna sa isang bookkeeper. So, sabi niya, ganito ang gawin mo. So, ayun, sinunod ko at saka tinanggap naman ng BIR. So, ikalawa itong Annex D, which is the sworn declaration. Ayan. So, ito is pupunta ka ng attorney, ipapa-notarize mo ito. Actually, nakalagay naman sa details niya. Isasubmit, pupunta ka ng attorney, papagawa ka ng sworn declaration, ipapa-notarize mo siya, and then, isa-scan mo, at pagkatapos mo i-scan, is, ilalagay mo siya sa CD. Kasi, yung isasubmit mo sa BIR is soft copy at saka hard copy in a brown envelope. Brown long envelope. Tapos, sa likod doon is lalagyan mo ng name mo or name of the store, then TIN number, or name of the store, name mo, name, proprietor ng name, at saka TIN number. So, ganon. So, sa inventory, yun, dalawa lang talaga yung kailangan na isubmit. So, kailangan, tandaan natin, mayroong soft copy at saka hard copy. Yun ang kailangan natin isubmit. So, dito naman sa sa paggawa ng inventory, yung tinuro sa akin is para makuha ko daw yung final na amount na dapat kong isubmit doon sa aking inventory is kailangan, for example, sa 300,000 pesos na declare ko sa aking income tax last year, so ita-times mo yun sa 40%. So, ang 40% nun, kung hindi ako magkakamali, is 120,000. So, kailangan, pag nag-submit ka ng inventory mo, is nakaabot siya ng 120,000. So, yung first page ng aking inventory, ayan, hindi ko lang kung makikita, is, ayan, yung amount. It is 58,400. At saka yung sa next amount na ginawa ko is, ayan, 63,075. So, kailangan ka makaabot siya ng 120,000. So, dahil tapos na ako sa pa-explain, pupunta na tayo sa ating tutorial video.
ayun, sana nagustuhan ninyo ang aking BIR Inventory tutorial. Kung meron kayong katanungan, leave lang kayo ng comments below at I'll try my best na isagot. So, disclaimer lang, hindi po ako professional accountant, hindi rin po ako professional na bookkeeper, kundi ako po ay isang sole proprietor lang po ng isang small business owner, kung saan ako po ay nagre-research, gumagawa po ako ng paraan, pinag-aaralan ko po kung ano ba yung mga taxes, mga bagay-bagay na dapat kung isubmit sa BIR. Kasi kapag para sa akin, kapag hindi ko pinag-aralan yung mga taxes, forms, yung mga inventories na kailangan isabi sa BIR at magbabayad pa ako ng isang bookkeeper, syempre mahal na, gastos, at saka malit lang naman yung tindahan ko. So hopefully guys, nag-enjoy kayo sa video na ito, at saka see you next time. Don't forget to hit that subscribe button. Madamo salamat, daghan kayo salamat, hanggang sa uulitin. Bye bye.